napansin. Dito pala yung lagari sa ibabaw. Hindi. Hello, good morning. Samahan niyo ako guys. Puputulin na natin to kasi mabulok na siya. Ito ang gagamitin ko pang pupul. Kasi ayun, bulok na siya. Ito muna ko sa kabila. Yan o. May naputol na akong isa. Ayan, kanina. Ayan siya. Isa pa lang. Ilan po? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, walo. Ulit pang puputulin ko kasi siyang siya lang. Tapos mga ganito. Diba? Sana tayo maulong. Yan. Wala kasi yung kamo ko dito lalaki. Kaya akong nakakas na gano'n. Ayun, bumita naman yung pero ako pa rin. Yan. Ang dalawa na yan, pangalawa. May dalawa din mo kami, no? Pero ayaw nila utusan. Ako talaga. Lalaki daw ako. Ayan, dalawa na. Ang hirap mo, ano? Pinagmataas ito. Pinagmataas yun. Yung dulo na lang tutulin ko. Ay, kanangali mo lagari. Ayan, nakatatlo na. Pag ibang ano saan ko eh, sa karne. Ito naman, pwede naman dito. May ano doon. Ay! Hindi ko napansin. Dito pala yung lagari sa ibabaw. Ayan, pinarang. Hindi na lang din pinabagpit sa ulo ko. Nabagsak pa. Dito naman sa kabila. Kadaliin pagtuyo na pala. Try ko ang ginagatak. Ang hirap pala putulin pag dry na. Try ko nito. Baka sakay. Ayun, naputol din. Naputol din. Ay, apat na. Okay. Wow.
Tanggalin mo na siya. 4 na lang. Sayang no. Wow. Sakit ha. Diba? Ay, 4 pala. 5. Ano ba yun? Marami pala. 10 pala to. Ay. Ayan, sa wakas. Sige, nakain na ulit. Ayan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na. Tama na rin. Ulitin ha. Wala. Hirap ako dun. Lahat. Dalawa na lang. Dalawa na lang. Pagod ang hinday. Pagod ang hinday nyo. Dalawa na lang.
done. Tapos din. Ayan, natapos na rin. Sayang ang dami, nagpanda. Wala na siya. Wala nang tapos, oh. Tuyo-tuyo na. Nasayang na. Bago din palang trabaho sa farm, no? Ganito ang mga ginagawa dito ng mga nagtatrabaho pag tapos na siya, tapos na ang bungahan. Tapos yung iba na natitira ng mga ganito, siyempre tatanggalin na, linalilinisan nila. Hindi kagaya sa puno ng nyug, no? Sa nyug, wala lang. Hindi naman nililinis eh. Ikaw kailangan linisan nila. Para pag nagbunga ulit. Madami. Okay, salamat. Bye-bye. Ando din ang kamay ko. Ayan na, tingnan nyo. Tingnan nyo ang aking na putol. Ayan o. Tingnan nyo, dami. Lalagay ko na sa plastic.